Takdar tayo amin ako. Ipangag na kami kadi o pastor ti Israel, degen na kami, sika ang mangidaldalan iti arban mo. Sika as itutugaw iti tronom iti rabaw dagiti kerubim. Ipakitam ti ayat mo kadagiti tribo ti Ephraim, Benjamin ken Manases. Ipakitam kadi ti pigsam kada kami.
Umay na kami kadi isalakan. Isubli na kami kadi o Diyos, iparangarang mo ti panagayat mo tapno may salakan kami. O Apo a Dios, ama nakabalin amin, kasanupay kabayag nga agtali ni Ed, tipungtut mo kada kami. Kasanupay kabayag samon to ipangag, dagiti kararagmi. Tinaraon na kami tilwa, ado alwa tim painom mo kada kami. Pinalubusan dagiti nasyon ang mangumsi kada kami, ket pagang angawan da kami. O man nakabalin amin a Dios, isubli na kami kadi, ipakitam ti asim tapno may salakan na kami. Dagiti tattao pinilim, taginayunam, ket sa laknibam, ti pinapigsama nasyon inka sa lakniban. Sa andakon a panawan, taginayunan na kami, ket idaydayaw da ka. Wapo Diyos, ang manakabalin namin, isubli na kami kadi, iparangarang mo ti panagayat mo tapno may salakan kami. Kantain tayo ti himno ti panagdayaw, the Battle Hymn of the Republic. Eyes have seen the glory of the coming of the Lord. He is trampling on the vintage where the grapes of wrath are. He hath loosed the faithful lightning of his terrible sword. His truth is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. I have seen him in the watchwords of 100 circling camps. They have built a name on altar in the evening to sentence. I can say this righteous sentence by the dim and glaring lamps. His day is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. He has sounded for the trumpet that shall never go retreat. He is sifting out the hearts of men before his judgment seat. Oh, be swift, my soul, to answer him. Be jubilant, my feet. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. In the beauty of the lilies, Christ was born across the sea. With a glory in his bosom that transfigures you and me. As he died to make an holy let us like a movement free. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. He is coming like the glory of the morning on the wind. He is wisdom to the mighty. He is honor to the brave. So the world shall be his footstool and the soul of his slave. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. Agkararag tayo. Amami nga nailangitan, dayawen da ka. Agyaman kami itinasalunat, nasayaat nga salunat mi. Tapno makaumay kami dito ay kapilya nga agdayaw ken ka. Agyaman kami itinapintas nga agsapa nga impaimo kada kami. Agyaman kami kadagitoy kakabsat mi ken Kristo nga adda kadwa mi tatta. Uray pay dagitoy kakabsat nga adda pay laeng iti dalan nga umay ditoy. Ken dagitoy kakabsat nga adda iti online. Pakawanen na kami kadagiti basbasol mi ket dalusam dagiti puso mi nga agdayaw ken ka ditoy serbisyo mi tat daytoy nga aldaw. Ito nga iti umuna a Domingo iti Adbiento. Agragsak kami nga celebraran manen iti Paskwa. Agragsak ken agyaman kami unay iti umay
mo dito'y daga, agtalek kami ama nga adda kadito'y ayan mi tatanga kanito. Bendisyon nam apo ni pastor, nga mensahero itangal daw, choir, ushers, kan amin nga agserbi iti serbisyo mi nga itangal daw. Ikararag mi nga si kalaing ti pangiturungan mi iti panunot mi, ket masursuro mi ti mensahe, kanya mi tapno, rumuar kami dito'y kapilya, nga mangituloy nga iwaragawag tinapintas nga damag ti pannakay salangan. Dagitoy ti kararag mi. Amen. Jesus, oh Jesus, denken dawat mi. Jesus, oh Jesus, denken dawat mi. Amen. Tugaw tayo. Good morning! This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Medyo umaambon po sa labas. Umaambon din dito sa loob. Ako dahil sa pawis. Ewan ko, nakalimutan yata ilagay yung electric fan dito eh. Wala. Lalo't doble pa tong suot kong gown dahil komunyon. Mga kapatid, welcome po sa Ilocano Worship ng Nax United Methodist Church. Ito po ang unang-unang linggo ng Advent. Tayo nagpapasalamat sa Diyos sa magandang worship service natin nung Huwebes, Hanging of the Greens. Kaya kung mapapansin nyo, ang ating simbahan ay nasimula na pong lagyan ng mga Christmas decors. Salamat po kay Dr. Val Garduque at sa mga staff natin, mga temple keepers natin. Palakpakan naman natin sila. Pangalawa, mga kapatid, sa darating na Sabado, anong date yon? 7. Ano bang gagawin natin sa Sabado? Wow, talaga naman. Hindi ko na yata dapat ipaalala yun. Family Day sa Bantayog ng mga Bayani. Dapat alas 5, nandun na po tayo. Alas 5 na umaga, hindi po hapon. Anong kulay natin? Yellow. So dapat naka-yellow po tayo lahat. Muli, kahit sino po, isama natin. Mga miyembro ng pamilya natin, isama natin. Kaya nga, Family Day. Pero hindi lang po yung buong pamilya natin, kundi pamilya ng Nax at pamilya ng distrito. Sa Bantayog ng mga Bayani, alas 5 ng umaga, magkita-kita po tayo doon. Pangalawa, so that's December 7. December 8, second Sunday ng Advent, yun din po ang family day ng simbahan natin. Pero mas na ang magdiriwang dito ay yung mga bata. Bakit? Kasi po sa December 8, yun po yung gift giving para sa mga bata. Naipalista nyo na po ba yung mga anak, apo ninyo, pamangkin? Nabigay nyo na ba yung pangalan nila sa mga diakonesa natin?
Kasi po, mamimili na sila ng mga regalo. Kung hindi, wala pa yung pangalan nila, baka wala po silang tatanggapin sa linggo. Mahirap naman yun. Kung wala silang tatanggapin, kaawa-awa na uwi sila, walang dala. Pangatlo, December 15. Ano pong mangyayari sa December 15? Thank you, Chi. Sa December 15, yun po yung Christmas party ng Ilocano Fellowship. Doon po tayo sa Holy Club. Pagkatapos po ng pananambahan natin, Ate Remy, pagkatapos ng Ilocano service sa 15, magsama-sama po tayo doon sa Holy Club para sa ating Christmas party. Nakapractice na ba kayo para sa inyong sayaw? Mga kanta, sayaw, mga bata, kabataan at mga adults. Mag-practice na kayo kasi i-video ko kayo tapos ipopost ko sa Facebook yung mga sayaw nyo. Facebook at YouTube. Last year, sumayaw yung mga Joey's Angels eh. Nakapost kagad sa Facebook at YouTube yung sayaw nila. Pero bago po yung linggo, bago yung 15, ay December 14, ito po yung Christmas cheers ng distrito natin. Para sa lahat ng mga manggagawa at pamilya ng mga manggagawa sa buong distrito. So December 15. December 22, joint worship po tayo sa December 22. Bakit? Ito po'y Christmas kantata. At ito rin po yung reception ng mga nagko-confirmation at membership class. Alas 9 po ng umaga ang service natin sa December 22. Tatanggapin na po natin bilang professing members lahat ng mga nagko-confirmation class at nagme-membership class. At Minda, malapit na. Finally, magiging professing member ka na. At yung mga inaanak. At yung iba pa. Yun din po ang Christmas party ng ating simbahan, December 22. So pagkatapos po ng pananambahan natin, meron po tayong Christmas fellowship diyan po sa Quadrangle. Tulad ng ginawa natin last year. December 26 to 30. December 25, yun po yung Christmas Day service natin. Meron po tayong service, alas 9 din po na umaga. Pero bago po yan, December 16 to 24, siyam na umaga po yan, ang ating simbang umaga. 16 to 24, simbang umaga, alas 5 po na umaga yan. Parang dawn prayer. Pero diretso na siyam na umaga yan. December 31, so 26 to 30, Christmas Institute mga kabataan sa PCU Dasmariñas. Tulungan po natin sila sa kanilang registration. December 31, Covenant Service. Pinag-uusapan pa namin kung anong oras. Dati-rati alas 5 yata dito. Pero sabi namin, gabi na pag matapos kung ganun. Kaya iniisip ko na gawing alas 3. Para yung mga uwi pa ng Bulacan o uwi ng malayo, umabot pa para sa paghanda ng medianoche. Kasi hindi lang naman po tayo, mga taga rito lang ang dumadalo. So yun po, please, antabayan lang po natin yung final schedule ng ating
covenant service. Pero ang proposal ko ay alas 3 sana ng hapon. Kasi pag alas 5, medyo madilim na rin eh. Ito lang po yung mga announcements natin. Para sa mga iba pang mga paalala, tingnan na lang po natin mayat maya ang ating mga chat groups para sa ibang mga announcements natin. At ngayon mga kapatid, ating ngayon sindihan ang unang kandila ng Advento. This is the first Sunday in Advent. Today, we light one purple candle. This is the candle of hope. Advent is a time of waiting and hoping. We wait for the day when we celebrate again the birth of Jesus. We hope that everyone will come to know God and to worship God. When we look at the first candle, we remember God's promise. God promised to send a Savior to the people. When we listen to our scripture reading, we hear what the prophet Isaiah wrote about God. God is the potter who molds us. We know that the gospel witness is one that helps us understand that God is loving and just. God brings peace. This gives us hope. We anticipate again the birth of the baby Jesus, remembering that Jesus helped us know God's love for us. Listen to the words of the prophet Isaiah. But now, O Lord, you are our Father. We are the clay, and you are our potter. We are all the work of your hand. Isaiah 64, verse 8. Think about a potter. A potter takes clay and forms it in a way that is pleasing. That is what God is able to do with each person. We are reminded that we are all of the work of God's hand. Let us remember how we are formed by God. Let us remember the gifts and talents of each person. How do we use these gifts that God has formed in us? Dear God, thank you for your Son, Jesus. Thank you for the words of the prophet Isaiah that remind us that you're the source of our hope. Help us to live each day, allowing you to form us in a way that brings about your kingdom here on earth. Amen. Soft was the voice of an angel, breathing a lesson unheard. Oh, be the gentle persuasion, whispers her comforting word. Wait till the darkness is over. Wait till the tempest
hour is done. Whispering home, oh how welcome the voice, making my heart in its sorrow rejoice. Palakpakan po natin ang Panginoon. Ngayon mga kapatid, ating ipagkaloob ang ating special offering para sa building fund. Tayo manalangin. Tanggapin mo ang aming mga alay sa Panginoon, ang aming special offering para sa building fund ng simbahan. Salamat po sapagkat kayo siyang Diyos na dakila. Diyos na siyang nagbigay sa aming simbahan. Diyos na nagbigay sa amin ng atas na aming panatilihing maganda, maayos ang simbahan. Narito pong aming mga alay. Magalak ka nawa sa mga alay namin. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Panakaibasa, tinasantuan asurat. Ang kaputi baro atulag, makita, iti umuna nga Thessalonica chapter 3, verses 9 to 13. Mabalinmin ti agyaman iti Dios gapo iti rag-o nga impaayo kada kami. Aldaw rabii, asipapasdek ti panagdawat mi iti Dios. Tapno makita da kayo iti rupan-rupa, ket punuan mi ti pagkurangan ti pammatiyo. Sapay kuma, tati mismo a Diyos, ken ama tayo, ken ti apo tayo a Jesus, tamangi turong iti dalan mi nga umay kada kayo. Padakilem kuma ti Diyos ti panagayatyo iti tunggal maysa, ken kadagiti amin at tao. Ket dumakkel kuma akas iti panagayat mi kada kayo. Iti kasta, papigsaen man to dagiti puspusoyo,
ket naan-anay ken nasantuan kayto iti imatang ti Dios ken Ama tayo inton umay ni Apo Jesus agraman dagiti tattao na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Itang titinapay, tibiyagapo, amaipay ito'y kararwa, kas palantet mo diyay, then napay-pay, kadagiti tao na bisinan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Lucas. Ang pagdating ng Son of Man, magkakaroon ng mga kakaibang signs sa araw, sa buwan at sa mga stars. Halos mawawala ng pag-aasa ang mga bansa sa mundo. Matatakot sila sa tindi at laki ng mga alon sa dagat. Himatayin sa takot ang mga tao habang hinihintay nila ang mga mangyayari sa mundo. Kasi mayayanig ang mga kapangyarihan sa langit. Sa time na yun, makikita nilang dumadating ang Son of Man na nasa ulap, punong-puno ng kapangyarihan at kadakilaan. Pag nagsimula ng mangyari ang mga ito, tumayo kayo at tumingala kasi malapit na kayong iligtas. Ang lesson mula sa fig tree, nagkwento si Jesus ng isang parable sa kanila. Tingnan niyo ang fig tree at ang lahat ng mga puno. Pag nagkadahon na ang mga to, alam niyong malapit na ang summer. Ganon din pag nakita niyong nangyayari na ang mga bagay na to, malalaman niyong malapit nang dumating ang karya ng Diyos. Tandaan niyo, bago mamatay ang mga tao sa generation na to, mangyayari ang mga sinabi ko. Mawawala ang langit at lupa, pero mananatili ang mga salita ko. Ingatan niyong huwag kayong masyadong maging busy sa pagsasaya, paglalasing at sa pag-isip ng mga worries na sa buhay na to. Kung hindi, bigla kayong aabutan ng araw na yun, na parang isang trap, kasi darating ang araw na yun sa lahat ng tao sa buong mundo. Kaya maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi kayong mag-pray na magkaroon ng lakas para malampasan niyo ang lahat ng mangyayaring ito. At makatayo kayo sa harap ng Son of Man. Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, o Apo Jesucristo. Bendisyunam kati kinapuno, tapno isutaraon ko hapon, ken mangpukaw ti kinadakesa, ken talak ken raksak masarap ko. Denggen tayo ti mensahe ti kanta from the Knox UMC Choir.
Thank you, choir. Muli, inanyayahan ko ang tumayo mga kapatid para sa pagbasa sa ikalawang ebanghelyo na ating pagsamba ngayon. Ang pagbasa mula sa ebanghelyo ayon kay San Marcos. Kabanata 13. Habang papalabas si Jesus sa temple, sinabi ng isa sa mga disciples niya, "Wow, teacher, tingnan niyo po, sobrang ganda ng mga bato at ng mga building." Sabi ni Jesus, "Nakikita mo ba ang mga malalaking buildings na yan? Gigibain lahat yan. Walang matitirang bato sa ibabaw ng isa pang bato." Habang nakaupo si Jesus sa Mount of Olives, katapat ng temple, tinanong siya in private ni Peter, James, John, at Andrew. Sabi nila, "Sabihin niyo po sa amin, kailan po mangyayari ang mga sinabi niyo? Ano po ang sign na malapit nang mangyari ang mga yon?" Sagot ni Jesus, "Mag-ingat kayo. Huwag kayong magpapaloko. Maraming taong magpapanggap gamit ang pangalan ko at sasabihin, 'Ako ang Christ.' Maraming taong maluloko nila. Pag nakarinig kayo ng labanan o mga balita ng gyera kung saan-saan, huwag kayong magpanik. Talagang mangyayari muna ang mga yon. Pero hindi ibig sabihin na dumating na ang katapusan. Mag-aaway-away ang mga bansa at mga kaharian, lilindol sa iba't ibang lugar at magkakaroon ng mga tagutom, pero simula pa lang ito ng mga paghihirap, gaya ng nararanasan ng babaeng manganganak." Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Isang umaga ba yung DS? Nag-message ang ating speaker sa akin. Nasa Amerika pa siya noon. Sabi niya, "DS Joey." Kasi ang tawag pa rin niya sa akin DS eh. Kahit na DX na. Kanina, habang natapos ang picture taking ng dawn prayer, nagpicture kaming mga pastor. Napansin ni DS Gilbert, "Aba, puro mga DS pala nandito," sabi niya. Andito si DS Ralph, kasalukuyang DS ng Northwest Metro Manila District. Ako, dating DS ng Cordillera Mission District sa Baguio. Si DS Rico, dating DS ng ating distrito, Northwest Metro Manila District. Si Pastor Sunny, dating DS sa Palawan. Saka si Pastor Gilbert, dating DS sa Quezon City. Kaya sabi ko, o nga, isang DS at 4 na DX. DX, mga dating XDS. So, ang ating speaker, bago po siya napunta ng Amerika, ay dati siyang DS, District Superintendent dito sa atin, sa Northwest Metro Manila District. Nung ako'y pumasok sa seminary sa UTS, graduating po sila noon. Siya po ang ka-tandem, ka-line up namin sa Student Council sa seminary. Siya ang presidente ng Student Council, kapartido ko siya, ako naman ay tumakbo bilang senator sa Student Council at pareho po kami nanalo. Doon po nagsimula yung aming pagkakaibigan ni DS Rico. Maliban po sa kanyang pagiging masigasig na pastor at leader, hindi lang po siya leader ng simbahan, naging leader din ng barangay. Ilang taon, DS? 6 years. Naging administrative assistant din po ni Bishop Juan sa Bishop's Office dito sa Manila area. Nakapangasawa po ng isang maganda at magaling na diakonisa. Mapalad ang DS na to. Magaling kumanta actually.
ang kanyang asawa. Narinig na natin noon, isang dawn prayer. At binayaan sila ng tatlong matatalinong anak. Yung isa graduate sa college, summa cum laude doon sa US. Mga kapatid, ang ating preacher, si Reverend Dr. Enrico Esguerra. Pastor? Maraming salamat, DS Joey Galinato, at siya po ang aming senador sa Student Council. So, eleksyon na ulit ng senador. Naimbag bigat kada kayo amin, itinaga ni Apo Hesukristo. Mula po sa amin pong pamilya, kay Myra Esguerra, isa pong dikonis, sa amin pong tatlong anak, si Miko, si Micah at Marie, at mula sa amin pong iglesia sa Wesley United Methodist Church, Bradley, Illinois, at St. Mark United Methodist Church, kami po ay bumabati sa inyo ng masaganang biyaya mula sa ating Panginoon. Today is first Sunday of Advent, and I thank you for joining our worship service. I pray that you will find hope, renewal, and peace of the Lord be with you. Please take a moment to turn to those around you. Maari po ba kayong lumingon sa inyong mga katabi at sabihin niyo po na meron pong kasiyahan, I am glad you're here today. Teremi, I'm glad you're here today. Yes, Joey, I'm glad that you're here today. God is good all the time. Beloved siblings in Christ, let us open our hearts to experience the love of our Lord Jesus Christ as we come together in prayer. Let us pray. Gracious God, may the words I speak and the meditation of my heart be pleasing to you. Open our hearts to receive your word with joy and understanding. Speak to us through your Spirit that we may be transformed and strengthened in faith. In Jesus' loving and precious name, Amen. Ang titulo po ng ating mensahe mula sa ating Panginoon, The Home of God, New Foundation in Christ Amidst the Shaking. Let's take a moment to think about the world we live in. Pag-isipan nga natin ang atin pong mundong ginagalawan, kung ano ang nangyayari, ano ang nasa balita ng ABS-CBN o ng GMA. Did you know that over 1 in 10 people worldwide live in extreme poverty, struggling just to meet their basic needs? Mga 70 million po na tao ang na-displace from their homes due to conflict and disaster. At nung nakaraan taon lamang, at alam ko po ay naranasan niyo po ito sa Pilipinas, at hindi lang man po sa Pilipinas, kundi sa bawat dako ng mundo, yun pong global natural disaster. Like earthquakes, floods, and wildfires, volcanic eruption affected millions, leaving many devastated and searching for hope. Ito po ang matinding realidad, mga paalala na ang mundong ating ginagalawan
ay wasak at marupok. Minsan parang lahat ng inaasahan natin ay nanginginig. Ngunit narito ang magandang balita. Sa gitna ng hindi tiyak na kalagayan, inaalok sa atin ng ating Panginoon Hesukristo ang isang bagay na hindi matitinag. Isang matibay na pundasyon sa Kanya. Isang bagay na hindi bibigay kahit na ang lahat ng iba ay bumabaksak o babaksak. Now let us look at the story from Jesus' own life that speak to the truth. Ang pagiging marupok ng pundasyon ng mga tao. The fragility of human foundation. One evening, as Jesus and his disciples walked through Jerusalem, they stopped in front of the magnificent temple, a symbol of strength and stability. The disciples, amazed by its grandeur, said, "Teacher, look at these magnificent buildings." Nung kami po ay pumunta sa Dubai, nila Ninong June Sermonia at ng ibang mga ministerial staff, nakita po namin ang kagandahan ng mga building sa Dubai. Ang sabi po, 70% ng crane, alam niyo po yung crane na yun po ay nasa mga building, 70% po ng buong mundo na may may-ari nito ay naroon po sa Dubai. Dahil hinahabol po na yung Expo 2020 nung time po na yun. At ang sabi daw po sa kanilang batas, hindi pwedeng magkapareho ang mga building. Dapat ay iba-iba at pagandahan. Katulad ng templo nung panahon ng ating Panginoon Jesucristo, ito ay napakaganda. At alam ko ang atin pong iglesia dito sa NACS ay yun din ang atin naisin, yun ang atin panalangin na makapagpatayo tayo dito ng napakaganda at malaking templo para sa Panginoon. Amen? At ito ay atin pong ipinapanalangin sa araw-araw. Mabalik po tayo sa salita ng ating Panginoon. But Jesus, with a serious tone, replied to his disciples, "Do you see all these great buildings? Not one stone here will be left on another. Everyone will be thrown down." At yun po ay nangyari. Nung panahon ng mga giyera, nung sinakop ang Israel ng iba't ibang mga bansa, at nasira nga ang templo na yon. The disciples were shocked. How could something so strong, so lasting be destroyed? They sat with Jesus later on the Mount of Olives and asked, "When will this happen? What will be the sign?" Jesus looked at them and warned, "Be careful. Many will come and say, 'I am the Messiah,'
but don't follow them. You'll hear wars, earthquakes, and famines. But don't be alarmed. These are just the beginning. In that moment, Jesus was teaching His disciples and us. Tinuturuan po tayo ng ating Panginoon Jesucristo a powerful lesson that even the strongest human foundation are fragile. The things we tend to trust in wealth, power, even religious institution will eventually shake and crumble. But doesn't mean that we should despair. Instead, Jesus called us to build our lives on something far stronger, something that will never fail. Ngayon, alam na natin at napag-isipan na natin ang kahinaan ng pundasyon ng pantao. Ngayon, dapat natin ituon ang ating pansin sa isang bagay na mas matibay at mas matatag. Amen? The promise of a new foundation in Christ. Jesus Himself is the cornerstone of this new reality. One where God's presence is no longer confined to a building or structure, but can dwell in the hearts of all who believe. Si Kristo po ay kinakailangan nasa puso natin upang ang pundasyon ng ating pananampalataya ay maging matibay. Sa isang mundong niyayanig ng mga personal na crisis, meron po ba kayong mga suliranin, problema? Lahat po tayo ay meron yan. Wala pong exempted dyan. Pagkasira ng mga relasyon, mga pagsubok sa pinansyal, at isama na natin ang kaguluhan sa politika. Napili nyo na ba kung sinong artista ang iboboto nyo? Jesus offers us a foundation that will never move, never fail. Hebrews chapter 12 verses 28 to 29 reminds us of this promise. Therefore, let us be grateful for receiving a kingdom that cannot be shaken. And thus, let us offer to God acceptable worship with reverence and awe, for our God is a consuming fire. Mga kapatid, when we build our lives on Christ, we are building on a foundation that will not fall. His kingdom, His rule, and His word remain forever. Amen? Kung si Jesus ang atin matibay na pundasyon, paano tayo dapat mamuhay ayon sa realidad na ito? Ano ang ibig sabihin ng magtayo tayo ng ating buhay sa isang bagay na hindi kailanman mabibigo? Lalo na sa mundong tila nagpapabaksak at hindi matatag. Ang ibig sabihin po nito, tayo ay dapat mamuhay sa pag-asa mula sa ating Panginoon. Living with the hope of the new foundation
meron po tayong 3 hamon na madali pong tandaan. Lahat po ay nagsisimula sa letter A. Number 1, absolute trust in God. Sabihin nga po natin lahat, kahit po sa gitna ng kaguluhan, nagpapakalma tayo sa katiyakan na ang Diyos ay may control. Amen? God is always in control. Kahit anuman ang nangyayari. Kung natatandaan nyo si Isaac, na anak ni Abraham, sanibihan siya na huwag siyang aalis doon sa kanyang lugar. Kahit na doon ay meron pong taggutom. Nanatili siya doon. Ang lahat ay halos naghirap dahil sa tindi ng taggutom. Pero si Isaac, sumunod siya sa Diyos. Hindi siya umalis. Ano ang nangyari? Pinagpala siya. At sa gitna ng taggutom, 100-folds ang kanya pong na-harvest. Kaya inyo pong tandaan, kahit nasa gitna ng inyong mga kapitbahay, merong kaguluhan. Sa inyong tahanan, nandun si Jesus na siyang magbibigay ng kapanatagan sa inyo. At ito ang plano ng ating Panginoong Kristo sa bawat isa sa inyo. Number 2, anchoring your hope in Christ. Sabihin nga natin, anchor your hope in Christ. Kapag ang mundo ay tila hindi matatag, itaguyod natin ang ating pag-asa hindi sa mga kalagayan, not in any circumstances, but on the unshakable rock of Jesus, our refuge and strength. At ang panghuli, anticipate Christ's return. Ulitin nga po natin, ang mga tanda ng mundong ito ay nagtuturo sa isang maluwalhating hinaharap kung saan ibabalik ni Kristo ang lahat ng bagay. Papahirin niya ang inyong mga luha at gagawin niyang bago ang lahat ng bagay, maging tayo na kanyang mga anak. Until then, we live with joyful hope, eagerly awaiting His return and sharing that hope with others. Na-memorize niyo po ba yung 3 bagay? Bibigyan ko po ng tsokolate ang nakapag-memorize. Sige po, Ate Remy. Bigyan kita ng chocolate. Totoo, DS, may tsokolate. Meron po. Ang 3 lessons, andyan na po. Absolute trust in God, anchor your hope in Christ, and anticipate Christ's return. Palakpakan po natin ng Panginoon. Praise God. Meron po kayong chocolate mamaya. In conclusion, beloved siblings in Christ, we live in a world that is shaking, but we do not have to fear. Amen? Hindi tayo dapat matakot dahil kasama natin ang Panginoon. Marapatin niyo po na mabanggit ko ang isa naming karanasan ng aming pamilya. Bago po kami pumunta sa Amerika, nagkaroon po kami ng malaking alalahanin. Yun pong panganay kong anak na si Miko ay ayaw pong sumama sa Amerika.
malungkot na malungkot ho, hindi makausap. At nung kinausap siya ni Myra, yun ang kanyang sinabi. Ang sabi niya, dahil una, nag-aaral na siya sa University of the Philippines at ang kinukuha niya ay electrical engineer. Sabi niya, Dad, wala yata akong kinabukasan sa Amerika. Kasi napakamahal ng tuition fee. Ang tuition fee po doon sa isang semester ay $40,000 US dollars. Kung kukumputin niyo po, 2.3 million per semester. Sa peso po. At ang sabi niya, hindi ko alam kung anong kinabukasan ko sa Amerika. Ang sabi ko sa kanya, Nico, magtiwala tayo sa Panginoon. God will provide. Manalangin lang tayo at manampalataya at gagabayan tayo ng Diyos. Para po paikliin ang mahabang kwento ng pastor, to make the long story short of the pastor, ang akin pong anak ay nakapag-aral ng 2 kurso, computer science at accounting major, summa cum laude. At higit sa lahat, nagtapos po siya ng walang utang, kahit 1 sentimo. At ngayon, 7 taon na po akong pastor doon sa Amerika. Sa unang buwan niya po, sa kanya pong bagong trabaho, mas mataas pa po ang sweldo niya kaysa sa akin. Ito po ay patunay na ang kahalagahan ng pananampalataya at panalangin at pagtitiwala sa Panginoon. Amen? Purihin natin ang Panginoon at atin siyang palakpakan. Hindi niya tayo pababayaan, kundi tutulungan niya tayo na makamtan ang lahat ng pangangailangan natin ng higit pa sa atin inaasahan. Amen? Nabanggit ni D.S. Joey, ni Dr. Joey, na minessage ko siya. Nag-volunteer ako na baka pwede kong mag-mensahe sa dawn prayer. Nag-reply, hindi lang dawn prayer, pati Ilocano, pati English, pati Tagalog. So ang tugon ng Panginoon, kung patuloy tayong mananalig at mananampalataya, kahit simpleng mga bagay, sosobrahan niya. Kaya yung pagpapatayo ninyo ng inyong iglesia dito sa Knox, United Methodist Church, you will be amazed. Dahil kapag natapos yun, masigit pa ang biyaya na inyong tatanggapin. The good news is this: Christ, the eternal cornerstone, has established a new foundation that is unshakable. We are His temple, His dwelling place, and we stand on the promise of His coming kingdom. So let us build our lives on Him. Trust in His sovereignty and live with the confident hope that one day He will return to make all things new. As Apostle Paul writes to the Ephesians, so then you are no longer strangers and aliens,
but you are fellow citizens with the saints and also members of the household of God. Build upon the foundation of the apostles and the prophets, with Christ Jesus himself as the cornerstone. Let us pray. Apo Diyos, agyaman kami iti amin, a bendisyon nga inted, mukad da kami. Ikararagni, nagtuloy ko amaawat daytoy, a bendisyon, dagiti amin, akapsat mi. Ited mo ko maiayat, panagipateg, ken kinapudno iti amin, a panagbiag mi. Agyaman kami iti datoy nga adlaw. Gracious God, thank you for your unshakable foundation we have in Christ. In a world of uncertainty, help us trust in your sovereignty and anchor our hope in Jesus, our rock. Fill us with expectation for his return and guide us to live with peace, purpose, and a heart to share the hope we have in him. In Jesus' loving name, our hope. Amen. Agyaman kami TS, ti mensahem tatang bigat. Thank you for the message of hope, renewal, and peace. Tata, awagak kuma dagiti ushers para ipaitayo dagiti sagsagot tayo. dato na panagdayaw. When ipaimikat ka, dato na napmuat panagyaman. When ipaimikat ka, dato na napmuat ragsak. Kararag tayo. Gawin mong banal ang aming mga alay sa inyo ngayon, O Diyos. Galing sa iyong mga to, binabalik lang namin ang mga ito bilang pasasalamat sa mga pagpapalang kaloob mo sa amin. I-bless mo lahat ng mga anak mo na nagbigay sa mga to.
Patuloy nawa nilang tanggapin ang iyong nagumapo na pagpapala. Gamitin mo mga handog na to upang sa ganon ay lalo pang maibahagang iyong salita sa lahat ng dako at lalo pang may pangaral ang iyong ebanghelyo, lalo na sa mga hindi pa nakakakilala sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. Manatili po tayo nakatayo para sa banal na komunyon. Tiyapod da kada kayo. Itangad yun iti puso yo. Iden tayo ti panagyaman iti Apo at Diyos tayo. Isut may tutup na imbag kan may parbang iti kanayon kan sa dinuman nga ramidan ti panagyaman kan ka wapo amama nakabali namin anamarsoy ti langit kan daga. Idi rabiing inyawat na tibagi na may pay kada kami nangala ti tinapay nagyaman kan ka pindingsin nati tinapay kat edad na kay tedala na kinunana alain niyo kaninyo daytoy tibagi kamay daton kada kayo aramidin nyo daytoy apakalaglagipan kanyak kalpasan ti panang rabi ng alay ti kopa kat idi nakapagyaman kan ka edad na kay tedala na kinunana uminom kay ti daytoy da kay amin daytoy ti darak ti barutulag may parukpok gapok kada kayo ken kay iti adu may pay ti panakapakawan ti basol aramidin nyo daytoy amasansan kas pakalaglagipan kanyak. Iparupok mo ti Santo Espiritum kada kami nati punti-punti toy ken kaditoy at tinapay ken kopa aramidem dagitoy kada kami bagi kandara ni Kristo tapno ti daytoy lubong agbalin kami bagi ni Kristo ang nasubot iti dara na. Baba niti Espiritu, pagkikagaysaan na kam kan Kristo, kan iti tumunggal maysa, kan iti ministeryo ti daytoy alubong aging kati ay ni Kristo ti maude panagbaligi, kat makipagrambak kami kan kuana iti nailangitan na padaya. Gapon nga Jesu Kristo ng anak mo, kan iti panagtaang ti Espiritu Santo ti nasantuan Iglesia, kumaamin ti dayaw kan gloria, manakabalian na Diyos itang katagdanayon. Gapo ta adalang may sa tinapay, titinapay apisyon tayo sa panakiraman tayo, itibagi ni Kristo. Agyaman tayo, tababan iti kopa, may raman tayo, itidara ni Kristo. Kakabsat, di panaglakan tayo ti Santa Comunion. As we receive the Holy Communion, there will be 3 stations. Isa po dito, isa sa gitna at sa area na to. Pipila po tayo,
Tanggapin natin una yung ostya, pangalawa yung kopa, at pangatlo, yung ating pong mga intercessors, papahiran po tayo ng langis. They will anoint us with oil. We do this prayerfully habang ang ating si D.S. Rico ay nagbibigay ng mga exhortations sa atin sa ating pagtanggap ng banal na komunyon. Intercessors, join them now. Beloved siblings in Christ, as you receive this bread, remember the words of John. Then Jesus declared, I am the bread of life. Whoever comes to me will never go hungry, and whoever believes in me will never be thirsty. Let this bread be a reminder of Christ's body broken for us. As you partake, reflect on the depth of His sacrifice and the nourishment He provides for your soul. Challenge yourself to live in a way that reflects His love and grace. Beloved siblings in Christ, as you receive this cup, recall the promise in Matthew chapter 26, verse 28. Jesus said, "This is my blood of the new covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sins. Let this wine be a symbol of the new covenant, and that the forgiveness we receive through Christ's sacrifice. As you drink, consider how you can extend forgiveness and grace to others, embodying the transformative power of His love in your daily lives." Please rise.
Jesus said, "This is my body, broken for you. Eat and remember me." Jesus said, "This is my blood of the new and everlasting covenant, poured out for the forgiveness of your sins. Drink and remember me." Bless these your people, O God, they whom you have made worthy to receive your body and blood. Grant that they may continue to live as your faithful disciples. Whatever grace they need right now, grant unto them through their receiving your body and blood. In your name, with Jesus. Amen. Amen. Thank you. Agtakder tayo ti kararag ti panagyaman, kalpasan panaglakam. Agyaman, agnanayon na Diyos, agyaman kami ken kagaputi daytoy na santuan a misteryo, anang idatunam ti biagmi, agpay kata kami. Patgam tapno mapan kami ti lubong, baban ti panakabalin ti Espiritu, kasited mi ti biagmi, kay ti sabsabali, tinaga ni Kristo nga pumi. Amen. Agtugaw tayo. Gagmay sa timag, Angeles sa dilangit, nang namain may dain yan, liliwat na ladingit, di bigat agban nawagan, kan nawagin na
ragsaktin na. Una bendition, ti Diyos apo, ngem ti kang runan ti amin, manubot Jesu Kristo, na iyanak ini Betlen, idiom mo na Paskwa. Tatap tumay sa lakantay, datay ama nagpason. Naragsak at imer, tinamnama, dito'y pusok, ragsaktin na. Naragsak nga aldaw, di panagbiag tiya'y gloria. Awan ladingit kan liday, ragsak tulad di adda. Makitam tuti sagot na ni Jesus anangina. Kinabak ng awan pada, ingana ti ingana. Narasak at imer, tinamnama, dito'y pusok, ragsaktin na. Tayo'y manalangin. Kami inyong pinaalalahanan, O Diyos, na sa mga panahong ito, marami pong mga bagay ang maaring dumating sa amin. Kaguluhan, problema at mga pagsubok. Ngunit sa gitna ng mga to, O Diyos, inyong sinabi sa amin, kami magtiwala lamang sa iyo. Kami manatili lamang sa inyo. Kami umasa lamang sa inyo. At lahat ng mga ito, lilipas, malulutas, gagaling ang mga sakit, biyaya'y tatanggapin. Maraming salamat sapagkat alam namin na ngayon pa lang, inyo nang pinagkakaloob ang aming mga pangangailangan. Bago pa po namin sambitin ang mga to, batid nyo na po ang aming mga kailangan at inyo nang tinutugon ang mga to. Minsan, Panginoon, nawawalan kami ng pagtitiwala. Ang aming puso'y punong-puno ng pagdududa. Patawarin kami. Patawarin kami. Sa oras na to, O Diyos, dalangin ko, inyong ipagkaloob ang kagalingan sa sinumang nangangailangan ng kagalingan ngayon. Sa mga sakit na nararamdaman ng mga anak mo, dalangin ko, Jesus, inyong ipatong inyong mapagpalang kamay at mapagpagaling na kamay. Release your healing mercy and healing power to your people right now. Release, dear Jesus,
your healing grace to your people right now. Receive your healing in the mighty name of Jesus. Receive your healing in the precious name of Jesus. Inyong ibuhos din ang pagpapala, biyaya sa mga anak mo narito ngayon. Ang inyong tulong sa kanila sa bawat suliranin na pinagdadaanan, sa bawat alinlangan, inyong ipagkaloob ang katiyakan. Salamat po sa buhay ng mga anak mo. Salamat din po sa buhay ni D.S. Rico na siyang nagbahagi ng iyong mensahe sa amin ngayon. O Diyos, sa inyo ko tinatalaga at pinagkakatiwala ang mga anak mong narito sa sanktuaryo, nakaluhod, nakatayo, nakaupo. Ganon din yung mga anak mo na nasa online worship ngayon. Tulungan sila, kaawaan sila, pagpalain sila, pagalingin sila. Pahirin ang kanilang mga luha. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen at Amen. O naragsak at imag tinamnaman, dito'y puso ragsak tiden na. Mga kapatid, darating ang panahon na parang katapusan na ng mundo. Mararanasin na natin mga lindol, baha, bagyo. Marinig natin ang mga balita patungkol sa mga giyera. Pero sabi ng ating Ebanghelyo, ito'y mga signs, sinyales lamang ito na darating na nga, nagsisimula na ang muling pagbabalik ng Panginoon. Subalit, ang sabi ng Panginoon, huwag kayong mag-alala, huwag kayong mag-panic. Bakit? Dahil kapag siya'y dumating, tayo'y kanyang kukunin patungo sa kanyang kalangitan. This will surely happen. But when these things happen, He will come and take us all to heaven. And so rejoice, my dear friends, magalak kayo. Sapagkat ang mga pagdurusang ito ay hindi para sa inyo, hindi para sa atin. Ang mga pagdurusang ito ay hindi para sa atin. Darating ang Panginoon para tayo'y kanyang iligtas. Darating ang Panginoon upang tayo'y kanyang dalhin sa kanyang kalangitan. Ipamalita ito sa lahat ng dako. Ipamalita ito sa lahat ng tao. At sa inyong paghayo, tanggapin nyo ang biyaya, pagpapala, pag-iingat at kagalingan na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen.
Ah, mga kapatid, bago po tayo mag-recessional, batiin nga natin lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang birthdays sa linggong ito. Ganon din, batiin natin yung mga kapatid natin na sa unang pagkakataon ay kasama natin sa ating pananambahan. Ang mga first-timers po, pwede po bang pumunta kayo dito sa harap? Sa Muñoz, may 2. Ayan. Kaya lang di ko nababasa yung mga birthday celebrators, wala di natatakpan dito. Can we flash dito sa kabila? Ayan. Batiin natin sina Jedidiah de la Cruz, Cedric Setay, Lily Balucanag, Jared Garduque, Hazel Sichanco Asilo, Jelyn Cadiente, Saisha Jaira Yap, Maricel Cortez, Sheila May Ruales, John Pablo Tio, Sigfrid Yap, Pablo Maburang Jr., Norman Ulan, Erlinda Reyes, Mimi Katibayan, Shekay Nakinsayas, Rosario Aquino, Ruth Melencio. Ate Ruth. Ganun din, pasalamatan din natin ang Reyes family sa pagsisindi nila ng unang kandila ng Adviento. Pwede po bang punta rin kayo dito sa harap at nang may panalangin namin kayo. Meron pa po bang mga first-timers dyan? Sino yung mga hindi taga-Nax dito? Na hindi pa namin nababati. Mga nasa likod. Yan. Ate Marlene, pakikuha ang mga pangalan nila mamaya. Meron pa. Si Tukayo, nag-birthday, di ko nabate. Joey, halika dito. Nung birthday niya, di natin nabate. Sino pa? O, punta dito sa harap, lahat ang mga nagbe-birthday. Si Gab, kahapon. Sige. Can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Narito po sa aming harapan, Panginoon, mga kasamahan namin na sa unang pagkakataon ay nakasama sa pagsamba. Pagpalain sila, bendisyonan sila, ingatan sila. Salamat po sa buhay nila. Nawa, naramdaman nilang iyong presensya sa pananambahan sa araw na to. Ganon din, Panginoon, ang mga kapatid na nagdiriwang ng kaarawan sa linggong ito at sa nakaraan. Salamat sa bagong taon, bagong buhay na kaloob mo sa kanila. Salamat po sapagkat ikaw siyang Diyos ng buhay at kalakasan, Diyos ng liwanag. Ganon din, salamat, Panginoon, sa Reyes family na silang ginamit mo pang sa ganon ay masindihan ng unang Adviento, kandila ng Adviento. Salamat po sa buhay nila. Patuloy mong pagkaloob ang kagalingan sa kanila at sa kanilang mga mahal sa buhay. Pagpapala ang patuloy na madama nila at maranasan nila. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Can we sing a birthday and God bless you song para sa kanila? God bless you
meron ka pa bang ballpen? Bigyan na natin yung mga nagsindi ng kandila. Happy birthday po and God bless you. Pwede na po kayong bumalik sa inyong mga upuan.